Hello and welcome back to Pangkarniwan Developer. This lesson is just a continuation ng last lesson. Last lesson, we discussed yung concept ng pointers. Yes, malabo siya. Yes, mahirap siya. It's practically one of the hardest things na ini-introduce sa mga bagong programmers. But the advantage is, kung marunong ka mag-pointers, hindi ka magiging gaya ng mga ibang uh, wannabe programmers dyan na nagpa-program na mga walang kwentang program kasi hindi nila naiintindihan kung paano nagwo-work yung memory and how you could do crazy things with memory. Anyway, so hindi pa ganun ka-crazy ginagawa natin. It's just the basics. If you want to understand more about pointers, you're going to have to study yung mga medyo low-level languages starting with C and eventually down to dun sa assembly. Anyway, this lesson is about reference data types. Reference data types are yung mga data types na na derived natin galing dun sa concept ng pointers. Bakit reference ang tawag? Kasi tingnan natin yung, basic data types natin. Kung meron kang memory, kung ano nalagay dun sa memory address na yun, yun yung mismong data. Kasi yun yun eh. Data na yun. Yung memory natin stores data and that's what memory is supposed to do. With reference data types, instead of storing the data dun sa ating memory address, we're instead storing the address in the form of a pointer or something similar. Yung usage niya is basically the same lang rin naman sa basic data. Kung mara, meron kang function at meron kang basic data type. Kung ipapasok mo siya sa isang function as an input, you throw it as it is. When it comes to a reference data type, ganun rin. Papasa mo rin yung pointer pa loob ng function mo as input and it, there's nothing really different about it. Pero later, pag diniscuss natin sa program structure yung pass by value and pass by reference, you're going to understand bakit sometimes we need to use reference over dun sa value pag nagbabato tayo ng input pa loob ng function. Anyway, later na yun, let's proceed naman tayo dito sa ating mga reference data types. Pero before that, sabihin lang natin, yung mga reference data types, depende yan sa implementation. Walang standard yan. Hindi na floating point may standard. Reference data types, so wala siyang standard implementation. Kaya nga yung last time yung string, it's intentionally confusing. Kasi there are programming languages na hindi ganun yung implementation niya. And mas madali intindihan. But we showed that para mapakita sa inyo na iba't iba yung implementation natin na reference data type. And you have to understand, pag gumagamit ka ng isang language, gumagamit ka ng isang platform, you have to understand kung ano yung kanyang implementation. Kasi if you don't understand it, uh, hindi gumana yung mga programs nyo the way you want it to be. Anyway, proceed na tayo. First type na reference data is yung pinasimple, which is an array. An array is simply a list of data na sinastore natin sa memory. And we're storing a reference to that location in the memory example, for example, meron tayong isang dataset set, ages of people in the room, so 14, 6, etc., etc. One way of storing that as an array is to allocate yung memory natin, isang hilera ng memory somewhere. narito memory natin 2000 to 2008, inassign natin siya as yung ating memory, 9 elements yung ating array, so nag-allocate tayo 9 units of memory. And, meron tayong pointer dun sa first element sa array mal nyo rito na importante yung size sa mga elements natin sa array. Example, yung pointer natin yun mismo, again, 32-bit ang gamit natin. So, 32-bit address ang ginagamit natin. 4 bytes ang gamit niya. So, yung next element is 1004. On the other hand, yung sa array mismo, 2000, 2001. Kasi, yung age natin, hindi naman naabot yan, 255, ba diba? So, isang byte lang yan. So, yun. That's the pinaka-basic example for an array allocate ka ng memory somewhere else, then just get the pointer to the first element dun sa array natin. So, when you need to access or modify a certain element dun sa array, in this form, you could simply use arithmetic as long as you know yung size ng ating mga elements sa array. So, for example, gusto natin kunin yung fifth element. Start tayo dun sa pointer natin, which is 2,000. Then, kunin natin yung element number. So, hindi tayo diretso sa 5, ma-minus 1 natin siya kasi we start at element 0 eh. Yung 0th element. So, 5 minus 1, that's 4. 4 times 1, which is yung ilang byte siya. So, that's 2004. Ba, o, kung pinaltan mo yun, kung kumaray first element, that would be 1 minus 1, 0. So, 2000, yun na rin yun eh. So, yun. You could easily find elements you could easily find the memory location of elements using simple arithmetic using this implementation. Again, paiba-iba yung implementation yan. Depende sa language, depende sa platform, and so on. Pero ito, this is the simplest, kumbaga, na implementation ng isang array with a pointer reference. Anyway, so, napaka-simple lang siya. Let's mention a couple of things before we proceed. First is, walang standard para ma-determine yung length. Sometimes, may mga languages at platforms na nagki-keep track sa kung kano karami. For example, ito, possible naka-store somewhere else na 9 yung length nitong array na to. Sometimes, you have to just manually keep track of it. Hindi bahala yung computer para gumawa nun. Kung ito, baka i-store mo somewhere else na 9. In line with that, yung keeping track of the length is yung problem ng paglimit ng access dun sa array. So we have an array of nine elements. What if you access the tenth element? In some languages, walang problema. Parang kau bahala, masisira mo yung memory Pag binago mo yan and it's a memories for something else, yun na, nasira na yung program mo. Possible rin masira yung current state ng computer mo, worst case, nasira mo na yung computer mo at di na siya magre-reboot. Okay, hindi yung joke. Nangyayari yun sometimes dati. Nung panahon-panahon na yun. But nowadays, there are languages and platforms na nagpa-perform ng array checking for you. In some case, kunwari Java, pag tinry mo mag-access ng element outside ng bounds ng array mo, mag- Papato siya ng error. Sasabihin niya, array index out of bounds. In other languages, kunwari, sabihin natin Ruby, pag nag-access ka ng element outside ng bounds niya, mag -re return lang siya ng nothing. Parang blank na value. So, yun. Implementation independent rin siya. And last thing to note na lang natin sa array lesson na to is walang standard kung pwede ka mag-store ng same data type or different data type. Dito ang ginawa lang natin, same data type na sila. They're all short ints, unsigned short ints. Pero in some languages, some platforms, pwede ka mag-store ng iba't ibang data type. Mare, same array, meron siyang integer, meron siyang float, meron siyang boolean, meron siyang character. Kahalo-halo dun sa array natin. So yan, implementation dependent siya. Anyway, so that's the array. It's a list of items. Before we proceed, pakita lang na isang variation ng array natin which is yung multidimensional array. Kasi yung sa array natin, we could store yung yun multidimensional array. Instead na list, it's a table. For example, ito, classroom arrangement. You could implement it like this. Yun, marami tayong possible implementation for a two-dimensional array or three-dimensional array or whatever. Ito yung pinakasimple, ihilera mo siya. For instance, unahin mo yung rows, then, iflatten mo siya. marito uh, row, then, uh, yan, per row mo siya ilalagay. Para, abc mo una, then, yung second row, df. Another is, by column, so, adbecf. Then, iflatten mo siya, lagay mo dun sa ating array. Either approaches are fine, ito na yung pinakasimpleng way paano tayo nag nag-store ng multidimensional data as an array. And you can also use arithmetic here to access the elements ng ating table. For example, kunin natin si item B dun sa first implementation natin. So that's the first row and the second item dun sa first row natin. So that's 2,000. Then yung row natin, minus 1. Itong times 3, ito yung row length natin. So, yung row length natin is 3. So, that's 0 times 3. That's 0. Plus yung pang ilang item siya. Second item siya, that would mean na 2 minus 1. So, yung address niya is 2001. Dun sa other implementation natin, which is yung column form natin, then fill natin natin, it would be the second column, then first item. Yun yung B natin. Similar yung approach natin rito, ang difference is by columns tayo. Kaya yung instead na row lengths, column lengths ang multiplier natin rito. So, instead na 1 minus 1, second column tayo ngayon, 2 minus 1 times 2, that's 2. Then, first item siya, 1 minus 1. Then, 2002 yung address niya, which is yun, na, yun yung location ng B natin. So ito yung uh, sabi natin mathematically intensive na approaches when storing two-dimensional arrays. Another approach aside from yung papahirap ka sa math is to why not simply store pointers. So you're making an array of arrays. So ito column form ulit to. Instead na pinlatin natin siya to a single array, ginawa natin na each column is its own array. And we just store the pointer to that array. Some languages do this, some languages don't. In those languages that don't, you could easily implement this. Ang obvious downside nito is mas marami kang memory nakakainin. In this case, gumastos ka ng 12 additional bytes to store yung ating table. Kasi nga meron kang tatlong addresses which is 32 bits. Ang advantage nito, you can have a table na hindi same yung lengths ng items. In what sense? For instance, nagdagdag ka ng isang item na G dun sa dulo ng isang column natin, walang problema. Kung ginawa natin to dun sa ating flattened approach, kailangan mong maglagay ng empty space. So, In some cases, that might be okay. In some cases, it might be a waste of space. So, itong approach, yeah, it's a, just a different implementation. Anyway, stop na lang tayo rito. Mabot na tayo ng 12 minutes. So, next session na lang, lang i-discuss yung other reference data types, which is yung string and yung record.